lalaki nga gwapo kay bisang diin damo ang konsuelo inaaragawan sa mga kababayinan ang ginaaragwayan tungod kay gwapo man. Puros mga maghusay ang akong nakilala, lain lang ang nakiroon nga nakikitawa. Dili ka akong kinabuhi parihugod sin artista ang akong mga fans daraga ng byuda. Kamakuhingayan sa lalaki nga gwapo di natutuhay malipong na sa ulo pamaigpin nga ibab dito pastilang kamakuri si Dudoy ang kairo. Makuri ang gwapo ay ginaaragwayan nagiging aru-abu ang mga kababayinan labot lang sa daraga may pagad mga byuda ngan may nakakaloka ay pati mga bayot na. Pero pag-aano ay pagbuot san Ginoo diri nga lang marumamay ang lalaki nga gwapo di milugod problemado manipura sa ulo. Dili ko na karuyan nga ko maging gwapo waray akong mahihimo. Kamu ang